another episode of Bake with Love for Everyone Baking Series for ako, Season 4. And for today, nandito po tayo sa Aprons and Meats. Siyempre, kikilala natin ang may-ari at pastry chef nitong studio na to. Walang iba, kundi si Chef Chona Laureta. Yes! Welcome po sa studio nyo, Chef! Ayan. Welcome! Oh, and thank you! Ayan. So, Chef, ano ba itong nandito? Ito ang paunang view ng ating product today, Chef. Yes. Ito ay ang ating crumbly mango balls. Combination of taste and texture. Wow, yun pala yun. Yeah. Excited naman akong gawin yun. So, excited na ako, Chef. Huwag na nating patagalin pa. I'll give you the floors na kasi thank for you. Sure, excited na rin sinang malam. Okay, Chef. Again, ako po si Chef Chona Garcia Laureta. And today, ang gagawin natin, it is a combination of flavor and texture. Crumbly mango balls. Meron tayong mangga. I made this recipe very flexible for all of you. So, depende sa dami ng mangga na mawi-weigh natin, malalaman nyo what to adjust. Ngayon, I'm going to use my mass flex weighing scale to weigh my mangoes. So, ayan. Kahit kalahating kilo, pwede mong gawin. So, ngayon, ang ating mangga ay 717 grams. 717. So, therefore, we need 10% sugar para mabalanse natin ang lasa ng ating mangga. So therefore, 10% of 717 is 71 grams, right? So meron na tayong equivalent na asukal. Actually, ang filling natin consists of only 3 ingredients. Ang mangga natin, ripe mangoes, we have the sugar and a little bit, just a half a teaspoon of the lemon juice. Okay? Tapos kinakailangan natin ng maliit na kawali. And today, we have our mass flex pan. So, dito tayo magluluto. Okay, so, ang una pala natin gagawin bago natin lutuin, kailangan i-process muna natin yung ating mangga. Kasi ayaw natin ng buo-buo na filling, diba? Para smooth lang ang filling natin mamaya. Pulsing lang, ganyan lang. Hindi mo naman ipupuree, kailangan lang madurog yung mangga natin. Okay, tapos from here, lilipat na natin siya sa ating kawali. From the food processor straight to the pan. So, from the mango, lalagay natin yung ating sugar. So, hinalo lang natin yung sugar dun sa mangga. Tapos, when it starts to simmer, lalagay natin yung ating lemon juice. So, constant stirring lang ito hanggang maging thick. Very thick yung ating mangga. Na yung consistency niya, yung parang pwede mo na siyang ibola para magawa natin sa ating dough, mahalo natin siya. So, there, it starts to simmer already. Okay, so if you look at it, it's starting to simmer already. So, yan. Ilalagay na natin yung ating, just to balance the taste of your mango. This is optional naman. Parang 1/4 lang yata ito. So, this should be 1/2 teaspoon of the lemon juice. So, yan. Hahaluin lang natin yan hanggat lumapot siya. And that's it. Now, siglesa na muna maghahalo ng pang-filling natin kasi it would take like a few minutes to finish. Dito sa dough naman natin, we only have 6 ingredients. Yung butter natin should be cut into cubes. I would prefer it small cubes para mas mabilis siya. So, the first thing I'll do is to mix my flour and my corn flour or corn starch. Okay, so ngayon gagamitan ko siya ng stand mixer. Lalagay lang natin yung butter. So kapag nakita natin na yung butter natin nag-start na siya mag-soften at nabibreak na siya, so that's the time you put the powdered sugar, okay? And this is a soft and crumbly dough, kaya gagamitan natin siya ng egg yolk. So kinakailangan mag-smoothen yung ating butter, maging creamy siya. So, i-beat lang natin siya. Okay, there. Stop. Dadagdag na ako ng flour ko a little at a time. Kanti lang muna. Then down. So, on low speed para hindi naman kayo maligo sa dry ingredient, sa powder. Put in the rest of the flour mixture. Ayan. Pag nag-combine na siya, then we stop. Look at that. Meron na siyang parang mga crumbs, diba? Naging crumbly na siya. And then we stop. And then we get everything out. Actually, pwede dito sa mass flex na silicone mat. Okay, diba? Okay.
So, bubuuhin ko lang to. Okay, walang kneading. So, ganyan lang. To just gather everything. And kailangan ko din pala ng cling wrap. You can gather your dough into one big dough. So, that's just gathering your dough. Hindi ko siya minasa. So, here's another one. Ayan. So, pinipress ko lang siya para maging buo. So, just press that. Okay, we're done with the dough and let's chill this right after. Continue mixing. At this point, you really have to mix it continuously kasi baka dumikit na yung mangga natin. So, dito naman tayo pabalik sa dough natin. So, talagay lang natin yan. This is what I do. Tapos, iti-chill na natin to. Okay. So, there you go. So, okay. So, ready for chilling for about 30 minutes. Kailangan thoroughly chilled siya. Okay? So, lagay sa ref. And then chill for 30 minutes and we'll come back after 30 minutes. So, as much as possible, thick na talaga siya. Off na tayo and then look at the consistency of our filling. Ah, ganyan. Kasi as it cools down, magti-thicken pa yan siya. So, tama na yan. So, pag malamig na yung bowl natin, ilalagay na natin siya sa ref natin para mas mabilis ang cooling down niya. Okay? So, not this hot. Konti lang, saglit mo, 10 minutes, then chiller na siya. And we will come back with the assembly. So, 30 minutes na, iti-check ko muna sa chiller kung okay na yung ating dough. Free delivery! Ito na po, thank you for bringing the dough. So, yes, ito na po yung dough natin, nilagay natin, malamig pa talaga siya. Actually, namoy ko, Chef, yung mangga nyo. Sabi ko, kailangan ko tulungan na talaga si Chef Chona kasi sobrang na... Natatakam na ako. Kailangan mapabilis na namin yung pag-tasting time. Kasi ano ngayon eh, season yata ng mangga. Napakarami ng mangga sa palengke, Chef. Mm-hmm. So sige, Chef, maghihiwa po tayo ng 20 grams. Wala namang ano, Chef. Ititear mo na natin. Kahit ano lang, Chef. Maliliit lang yung 20. Mga ganito lang ang 20 grams. Ayan. Okay? So, mamaya, isang cut na lang yan. Alam na ni Chef gaano kalaki. Ayan. O, diba? Oh. Ayan, diba? Isang cut lang, 20 agad. So, what I do, binubola. Nagbobola lang kami ni Chef. Ayan. Okay, so, roll lang, i-press mo lang siya to form into a ball. Napakaganda nung dough, Chef, kasi sobrang dali lang. Smooth dapat siya. Pero dapat chilled. Thoroughly chilled. Okay. Para makapag-rest naman yung ating mixture. Okay. Alam niyo ba, Chef, na yung mga free demo natin, ginagawang pangkabuhayan. Oo nga po eh. O, diba? At so, least, ano, marami na sila talagang matutunan na pwedeng ibenta. Tsaka bago to, diba, itong mango balls ni Chef Chona. Last Christmas, meron din ako dinemo. Alam mo, may isang baker, kumita siya ng 50,000 pesos. Alam mo yun, Chef, na sabi niya, Chef, alam mo, ang laki ng regalo mo sa akin. Mm-hmm. Imagine, it's a, kasi imagine mo, nag-demo lang ako, meron ng kumita ng 50 pesos dahil dun sa napakasimpleng dinemo ko. So I hope to hear positive feedbacks after this demonstration. Chef, kumita kami dahil lang sa crumbly mango balls ninyo. Oh, diba? Kasi talagang, ang ano kasi natin... Free na po to. So dapat lang talaga itry natin, diba? Kasi let's offer our clients something different. Yes. And something new. Tsaka napapanahon ngayon ang mangga. So grab the chance. At syempre, very ano din, very grateful din tayo for... Bake with love for everyone. This is season 4, syempre kay Chef Cheska. As in, talagang na-amaze ako sa kawang gawa. This is kawang gawa. Sabi ko, bakit libre? Chef, dapat pwede ka naman mag-charge kahit minimal. Pero you know, this is a very noble act together with Chef Lani D'Emilio. Congratulations, Mars, and Chef Cheska Talongco. Thank you, Chef. As in, totoo Chef, talaga. Chef, hindi naman po kami nag-iisa dito sa proyektong to. Dahil po sa mga katulad yung Chef na sobrang generous. And of course, all our sponsors, di ba? Sobrang generous na tumutulong talaga sa amin. If not without you and all our sponsors, hindi naman po aabot ng season 4 ang Bake with Love. Eh. Kaya, yun, masasalamat na rin po. Talagang hoping, crossing our fingers na umabot tayo ng season, ano, di ba? Season 10 or more. Diba? Hindi, Chef, pagpatuloy mo siya, Chef, talaga nakakakilabot yung ginagawa mo. Totoo yun. Alam mo yun, out of love, Bake with Love talaga. Kasi, they're not asking for any fees, they're not asking for anything nakapalit, kundi we just
make want to make you happy. Exactly. So yun lang talagang ginagawa namin dito. So yun. Ayan, 20, di ba? Perfect na. Kadakat 20 agad. So yun. So, itong recipe na ito, Chef, kasi it would give you like 25 balls. Okay, so yun. So, ganun lang. No special machines needed. Sabi nga sinabi ko kanina, yeah. Kahit ano, kamay lang, pwede. So, sa mga beginners po, pwedeng yeah, this is perfect for beginners. Mm-hmm. That's right. So, just a demonstration. Hindi na natin i-feel lahat yan. Kung hindi, we'll show you 7. So, okay. Ganito lang, Chef. Pinipress ko lang siya with my hand. Mm-hmm. Ganyan. So, you can do it also. Okay. So, ang gagawin lang natin, ako, I want to work with my bare hands. Kasi, gusto ko yung init, nga, yung init ng kamay ko, nagsusmoothen. Sorry, pero naghugas naman tayo ng kamay. Okay. Pero if you are really particular with di that... Di mahirap po talaga. Actually, sa mga kusina naman, in real world talaga, wala naman talagang guantes. Kasi we make sure naman po na pag nagtatrabaho tayo sa naghuhugas kusina, naman tayo. Malinis namin kamay. Okay. Diba? Kasi yung hand natin is warm already. Okay. This is butter and it smoothens the dough even more if you use our hand. So dito sa palm natin, parang ganito, ilalalim mo lang siya. And at the same time, you are smoothening. Okay? Okay? The back of your dough. And get one filling. Ito, Chef, chilled din siya. Better na chilled, okay. Better na portion. Lalo na kung maramihan na ang gagawin nila. Pag pull out mong ganito, wala ka ng problema. Dampot ka na lang ng dampot. And must then, organize. Yes. And slowly, you just fill it in. Siguraduhin natin na hanggat maaari, walang breakage. Kasi, though ito crumbly talaga siya eh. So, pisil-pisil lang, kurot-kurot, ganyan lang kasi malambot siya. Isipin niyo yung mga pinakagalitan nito. Yan, kagaya nito. Kurutin mo. Mamaya si Glesa makukurot. Joke lang. Ano po, ito, nakita niyo, meron akong nabasag. So, ganyan lang press and then roll it very gently. Huwag mo pipigain. Sabi na iba, para siyang ano, para siyang kopya. Oo nga, yun parang na actually kopya. Nakita ko yung post ni Chef. Uh-oh. Akala ko talaga kopya siya. So yeah, okay. It's crumbly there. Ganyan. So, you can achieve a smooth, ba, perfect. O yan, ganyan. So, gagawin lang namin yung 7 and the rest, we'll do it. So, eto po, hindi lang mangga, the same process pwede niyong gawin sa pineapple. Mm. Peach mango. Oh, o pwede. Okay. Or peach, yung canned. Mm-hmm. Yung pineapple naman canned. Canned, pwede din po siya canned. Pero mas matagal lang, ano niya, Chef? Mas matagal lang luto niya kasi mas ma... No, you have to strain it. Strain. Mm-hmm. Completely drained talaga siya. Mm-hmm. Para pag diluto mo, mabilis. Okay. Kasi hindi naman na maa-apektuhan ang lasa niya kahit din-drain mo dahil matagal na yung nakasoak sa lata. Mm-hmm. Okay, so may mga products din ang Bakersfield, Chef, na pwedeng pang filling. Say, langka. Ah, pwede rin langka. Ah, kung season ng langka, pwede rin ito sa langka. To enhance the flavor, you can use Bakersfield na... I guess they have mangga. They have, yeah, meron silang ube. Mm-mm. Pwede rin ito, ube, Chef. Rin halaya. Ube. Halaya. Parang bongga ng ating dessert pala. So, isin talaga. Tapos mamaya, patitikim ko sa'yo, Chef. Ito ayun niya talaga. Inaabangan ko, Chef. Actually, kahit hindi niya sabihin, talagang gagawin ko talaga. Okay, tapos kayo naman, matitikman ninyo kapag ginawa niyo na siya. This is a very simple process at napakabilis sa isang araw, hindi naman siguro abutin ng kalahating araw, ma-achieve nyo na siya. Show us your outputs. Please post your outputs and then share it with us para makita namin ginawa ninyo. Oh, true. Para naman maano din kami, maengganyo din kami na sumunod na magkaroon pa ng mga ganitong proyekto, di ba? Mm-hmm. Tama 'yun, Chef. Mm-hmm. So, push lang natin 'to. So, tapusin lang namin mag-fill with our filling na nasa chiller pa. So, i-bake natin 'to. By the way, kapag sa naka-ready na sila, Chef, kinakailangan i-chill ko pa kasi ito ng mga 10 minutes just to keep the shape. Okay? Kasi pag kamalambot, diretso mo sa oven, baka bigla siyang humiga. Hindi naman, really. Pero better to keep the shape. So, i-chill lang natin siya ng mga 10 to 15 minutes before you put it inside the oven. Now, the temperature is 350 degrees Fahrenheit and bake it for about 20 to 25 minutes. Now, until mag-brown ang top. Mm-hmm. Now, ang pang-glaze pala natin dito egg is, the egg wash natin is the yolk with a little bit of
1 egg yolk and 1 tablespoon of condensed milk. Wow, condensed don't worry, milk. Hindi siya tumatamis. Mm-hmm. Hindi siya nag-a-add sa tamis. Nagka-caramelize siya. Yeah, nagka-caramelize siya. It gives a brownish effect on the top. Parang hopya na talaga ang dating niya. Yan, diba? Pero chef, may tanong lang ako. Pwede din po siyang mas malaki? Pwede. Mm-hmm. Pwedeng pwede. Kaya lang, I design it para pop, it pops in your mouth lang talaga. Pop ball. Yeah. Ganon. Hindi mo na siya kakagatin, kundi diretso talaga. Okay. So, yon. So, we'll come back after we chill this for 15 minutes and then ready for baking tayo later. Okay, chef? Okay, I'll see you later. Sige po. Ako na okay. Po magdadala nito. Sige po. Okay. Okay, so, second to the last. Ah, ito na palang last kasi baking na. So, na-chill na natin yung ating mango bowl sa loob ng refrigerator for about 15 minutes. So, paghahawakan natin siya malamig, okay? So, ngayon, kagaya ng nasabi ko kanina, this is just a mixture of egg yolk and condensed milk. So, nagtataka kayo bakit nakalagay pa siya sa cooling wrap? Kasi napansin ko pag binibake ko at diretso dito, nagkakaroon ng ring na itim na susunog yung aking egg wash mixture. So, ganun lang, very slowly. So, lahat yan, iko-coat lang natin thinly. Huwag mo nang paikutin. Tapos, dadamputin ko na lang yan mamaya. There. So, baking time is 25 to 30 minutes. Or until mag-golden brown yung ating top. So, if you want it shinier, pwede naman i-brush natin with water later. Pero ganyan lang muna. So, yung top natin, medyo brown siya. Then the usual na yung fresh milk lang na tsaka egg na egg wash. So this is darker, creates a darker top. There. Kagaya ng na-mention ni Chef Cheska kanina, magka-caramelize siya. Okay. May pastry brush ka, no? Parang brush talaga, parang paint brush, pwede din yun. So, naka-preheat na po yung oven natin. 350 degrees Fahrenheit. Ready to go na ito. Tapos, pakulang natin and then we will show you the finished product after. Lipat. So, less na yung drip niya kasi pinadrip ko na dito. Okay? So, okay lang magkakalapit kasi hindi naman aangat yan. Hindi naman mag-i-expand yan. Natin yung ating baking sheet from Mastex. That's Kitchen Pro. Okay, so ready to go to the oven for 25 to 30 minutes. Grabe, chef, ang bango-bango naman niyan. Ay, na freshly baked. Pero palamigin lang ng konti. Di na po, ready na ako to jump in. Eh. Sobrang excited na ang tikman itong crumbly mango balls. Okay, oh, diba? So, ayan na siya. Freshly baked. Tapos meron na rin po akong ginawa dito. Oo, ang ganda. Actually, yan. Nilagay ko siya sa box para ready to sell. Sell na. Opo. Ayan, chef. Sigurado ko. Ito ang mga tanong nila. Kung magkano nyo po ibibenta yung mga ganito? Kasi for sure, yung mga ating mga nanonood dyan, ang sasabihin nila, chef, gusto kong ibenta yan. Magkano po ba yan? Ang total food cost niya talaga is nasa 223. Okay. Tapos plus the packaging and the sticker na 10 pesos. So, yun, 233 or 235 pesos. At total na yun. Pero, pwede mo pa siyang taasan ng presyo. Depende. So, nasa sa kanila na yun, kung magta-times 2 sila, kung maramihan naman times 2. Ilan two, na yung laman nun, chef? 10. Ayun, 10. No, I mean, yung price na yun is for 10 for 10 pieces. Siya, for 10 pieces na tig to 20 gram. Yes. Na balls. 20 grams na dough plus the 1 teaspoon na mango. So, about mga 30 grams na ayun. Isang buo na siya. Diba, ang ganda-ganda niyang tingnan and sobrang bango niya kasi syempre naman homemade yung ginawa nating mango feeling. Mm-hmm. So, syempre, bago tayo magtikiman, hindi naman mahalatang patay gutom ako, diba? Magpapasalamat muna tayo kay Chef Chona. Syempre po, maraming salamat talaga, chef, for being part of this baking series for Akos and of course for being part of Bake With Love for Everyone. Maraming salamat po. All again, you can check out Chef Chona Laureta on
her YouTube channel, Luto at Bake Tayo. O, diba? So, just go there, subscribe, like, at meron pang parating pa na maraming videos. Oo, kasi ang dami ding tinuturo doon ni Chef. Hindi lang pag-bake, ha? Pagluluto din. Yeah. At marami pang iba. Siyempre, if you want to get connected as well with Chef Chona, you can message her on her Facebook. Chef Chona, Chona Laureta, sorry, Chona Garcia Laureta. Ayan. And of course, this episode is brought to us by Filmico, Bakersfield, Masflex, and the Bailiwick Academy. Yeah, that's right. And thank you also, Chef. Thank you din po. Maraming salamat. Chef Lani, maraming salamat sa opportunity na maging blessing din para sa iyo. Opo, so, thank you so much. Thank you din, Chef. So, sana next year ulit. I hope po. Crossing our fingers, syempre po, supportahan natin itong mga baking series na ilalabas pa. Share nyo lang po para lahat tayo ay makatulong, para din tayo lahat ay matuto, at lahat tayo ay magkaroon ng chance na manalo. Okay. So, kung gusto ninyong manalo ng pangkabuhayan package mula sa Bakersfield, i-post lang po ninyo down below ang rason or ang storya ninyo kung bakit karapat dapat kayo na manalo. So, and start yes. writing them now and comment them below. And of course, huwag nyo pong kalimutan yung hashtag nating na Bake With Love For Everyone For. Ayan. So, maraming pong mananalo dyan. Pwede ding yung mga inspiring baker natin, pag napanalo na nila yon, pwede na silang makapag-start ng kanilang business. So, good luck sa lahat. Sana mag-start, jump-start ang negosyo ninyo dito sa ating crumbly mango balls. O, diba? Siyempre, tasting time na tayo, okay, Chef. Ayan, so, sana magustuhan mo yung hinanda. Nako, Chef. Ano pa lang, para lang lang siyang kopya, di ba? Ano pa lang dyan, napaka-appetizing na, tapos sobrang bango niya. Alam niyo nung binake ni Chef, talagang, sabi ko, pwede na bang tikman? Siyempre, kailang hinay-hinay. So, ito na nga. Tikman ko na siya. Sige, good luck. Ako talaga. At, ang sarap ng trabaho ko. Sana ganito ulit tayo. Parang tikim lang ako. So, ito na siya. So, once again, for 235 pesos with 10 pieces. O, diba? Napakadaling gawin and kakaiba din. Parang hopya. Ang lambot. Hindi na makapagsalita si Chef Cheska. Bye-bye. Crumbly siya. Tapos, yung feeling niya, grabe. Merong acidity ng mango. Tapos, ang sarap lang niya. Sabi ni Chef kanina, pang isang subuan daw siya. Feeling ko, kasya naman. Na-try ko ah. Pero, ang sarap. Alam niyo, nagma-melt in the mouth siya actually. Yan. Kasi made of butter din yung ating crumbly, di ba? Tapos, yung feeling niya, may kick eh, dahil gawa nung lemon na nidagdag ni Chef. Sobrang sarap and patok. And balita ko din, pwede niyong dagdagan, di ba? Nang kung ano-ano pang feeling ang pwede niyong ilagay. Panalo to, Chef. Yeah. Sobrang lakas. Ayan, panalo. Benta niyo na to. I-try niyo na to sa inyo, ang mga bahay. And for sure, malakas to sa pagbenta. And syempre, i-share niyo sa amin kung ano yung magiging story nyo. Yeah. Once again, Chef, thank you po. Thank you. Busing ko thank na to, so ha. Much. Tingnan mo sa masarap. Yeah. Thank you.